Feeling mo ba kahit anong makeup ang gamitin mo, parang dull pa rin ang skin mo? Baka hindi foundation ang kailangan mong i-upgrade, baka skincare muna. Ito ang simple DIY routine na ginagawa ko kapag feeling rough, dry at pagod ang skin ko. 1 tablespoon rice flour. Nagbibigay ng gently exfoliation para makatulong alisin ang ilang surface dry skin. 1 tablespoon milk. Nagdadagdag ng moisture at nagbibigay ng smooth, creamy texture sa mask. 1 tablespoon facial wash. Tumutulong alisin ang dirt, excess oil, sunscreen at product build-up sa skin. Haghaluin ang rice flour at milk hanggang maging creamy paste. Kung masyadong thick ang mixture, magdagdag lang ng kaunting milk. Simple lang, walang special tools at walang complicated step. Unahin munang hugasan ang face gamit ang facial wash. I-apply ang manipis na layer sa malinis na face. Iwasan ang eye area. Leave it on for 10 to 15 minutes, then banlawan gamit ang lukewarm water hanggang gently minamasahe ang skin. Remember, hindi kailangan kuskusin ng madiin. Being gently is better for your skin. After banlawan, napapansin kong mas smooth ang feeling ng skin ko at mas fresh ang itsura. Hindi nito mabubura ang dark spot o acne marks overnight at hindi rin ito magic solution. Pero kung gusto mo lang ng simple DIY self-care routine na nakaka-clean at nakaka-soften ng skin, madaling subukan ang recipe na ito. Kung sensitive o acne prone ng skin mo, always patch test first.